subscribers! Welcome back to another vlog. So I'm back home and welcome back to another prank video. So ang bibiktimahin natin ay walang iba kundi yung auntie ko, yung nanny ko. Ayan. So siya yung nabiktima ko sa fake tongue prank and siya na naman ulit ngayon. So, yung plano namin, by the way, yung accomplice ko is si Mother. Hi, Mom. Hello. Siya yung isang, ano siya tawagan namin? Kontrabida? Siya yung crime. Partner in crime. Siya yung isang partner in crime ko sa video na to. Ayan. So, ito yung nabili ko sa grocery, Scotch Brite na violet. Kasi para ube siya. Then, since hindi ako nakakita ng chocolate na cream sticks or Nutella, ito na lang yung binili ko kasi ito din yung favorite niya na flavor, pandan. Tapos, ito na yung pinaka-real na cake. This is ube makapuno. Eh, ube makapuno eh. Wala ba? 305. Itatago namin to sa kwarto ni Mom. Mamaya. Ayaw mo pag-i-apid yan nga buti kay kung nawag ko sa Okay. sige, go pa kayo siya. Okay, ramo na. Good. Ito na magiging akong kaon yan. Bago pa man. Wala ka dito pa nga. Bago pa man kang i-apil. Ano, like? Nihaw mo lagi. So, ito yung cake. Tara! Ilalagay natin siya sa isang lalagyanan na maganda para magmukha siyang magandang-maganda. Tapos, lalagyan ko ng ganito sa outside layer niya. Then, ipapakagat ko sa kanya ng one hole. Siguro, I'll have this pa, no? Or no na lang. Ani na lang. Sana may! Dumating na yung dumating na yung wait, hindi ako makapagsalita. Dumating na po yung ipaprank namin. Ayan, nandito na po siya sa bahay. Buti na lang talaga nakita namin sa CCTV. Okay, so wait lang, let's act normal. Okay. Yan na yung mother ko. Okay, wait lang. Dili sa aning cake. Uy, wait lang. Inutusan ni Mommy si auntie bumili ng Coke. So, I'll hide this first. Ayan. Ugma pa man good na. Unya pa man ang alas 12. Di ba na karon? Asa to? Asa ka tong sponge na ko nalabay? Alangan kay abi man akong gabinuang ka. Ito yung ingredients natin or props natin mamaya, guys. So, isa-set up ko siya mamaya mga alas 11. Mga 11 p.m. Masarap. Masarap yung pandan. Time check, it's already 5:51 p.m. And siguro mamaya na lang ako mag-vlog ulit kapag malapit na yung disperas ng kanyang birthday. So, I'll see you guys later. Bye! Hello everyone, time check, it's already 8:02 and I'm going to make the cake already. So, ayan, nandito yung mga props ko. So, I've decided to make the cake now because I want to eat the cream sticks na kasi super sarap niya. Oh my god, yung makeup ko. So, ito yung mga decorations na ilalagay ko on top of the sponge cake. So, merong marshmallow, sprinkles, chocolate chips, and
chocolate buttons. Ayan. So this is the final output and this is the candle. Ta-da! Okay na. Happy birthday to you. I will prepare this now. This is the cake. This is the real cake. Ayan. Happy birthday! Alin Happy birthday to... Wala na, paano ko? Sige, make a wish. Make a wish then. Ikaw na yun. Kanan. Ano mo kandila? Hindi. Ikaw man dapat ang first bite. Naman na sa mga kuan. Ayaw ka kutsara. Whole good siya. Hold it down. Ana ba, ana? Pandali. Ana, si Mukamot. Sige. One big bite ha. Tara sa camera. Tara sa camera. Happy birthday! Happy birthday! Big bite! Big bite! Big bite! Big bite! Pandan yan ah! Pandan flavored! Pandan dito. Pandan dyan. Sige man ni. Ang lagi. Dara ah! Salamat Happy birthday to you! Ay, nagwaduan na siya. Kung dinuot pa niya. Hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish Ah. Wish. I wish you a star. Very good. Seth! Ikaw na po na prank. Mura nga po. Mama na yung gisuot pag tang prank. Dili ni Mao. Wait a heck. Baka kami ni Quiz God. Ipag-init. Mao na! So, surprise. Lahi ni katuning pagkuan. Mao na ka pantalon. Ay, panda. No, pero ang blast nila. Dili ni Mao. That's it for today's video. Thank you guys so much for watching. Happy birthday, Ate! Thank you. Success ang atong prank, guys. So, I'll see you guys next time. Nakihigaw naman, guys. Don't forget to reach your dreams because the sky's the limit. Bye! Sky is the limit. The boundary is the sky. Bye. It could be weird, but I think I'm into it. You know I'm one for the overly passionate. I like you and I loved him. We could all be the best kind of friends.